ko na. Hindi na medyohan ka. Hindi magkaigo ah. Oh, hello everyone! Welcome back to our new episode for this channel, no? Meron tayong bagong episode na gagawin. Ito yung June Cooks episode 1. So, I'll be doing this. Daghan kayo din sa balay. Marami dito sa bahay ng harvest ng ni Nanay. Unsa gitawag ani nay? Ube. Oh, meron tayong Ube dito. So, gagawin natin tong Ube Jam. So, early kayo tang nag-harvest kay need na itong mahuman og sayo since we have a lot things to do this afternoon. So, welcome back to our newest episode. So, excited sad kay ko nung mubuhat ani if successful ba for our very first episode here on June Cooks. And if you are new to my channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe nyo. Comment sa papanagsaoy. And then, ako sa day paabot akong pasalamat to all the teachers who subscribe to my channel that we already reached almost 10,000 na malapit na tayo mag 11,000. Yay! Maraming salamat sa ako mga nag-guest diri sa channel na walang kakwenta-kwenta. So maraming salamat og sa ako ang tig camera permino. Ako ang wife nga pinangga kay ta. support na lang niya. So since bago ni nga episode, hopefully we will continue kay panagsa na kay ta naka-vlog. So magpadayon ta and then stay right there. Okay. Init. Init lang. Ube siya, the color is really ube. Violet. Hirap siyang i-hold kasi mainit. Kaluwi. Yun na yung mga kuan. Pagbabalat ng mga expert. So dapat natin to itagod-tagod. Pipinuhin natin to yung OB para mas okay siya doon sa blender. So safe yung blender natin at maayos yung grain niya. Pero hindi masyadong pino para
Yung sakto lang sa blender. Gagamit tayo ng Alaska pero dito sponsored ha. Ube Jam though? No, Why? I like vanilla. You like vanilla? Yeah. But we are making now Ube Jam. No. Why you like vanilla? That's my favorite. What's the difference between the OB and the vanilla? Because they're different colors. The different colors. But how about the flavors? Because the flavor of the vanilla is like the whipped cream. It's like a whipped cream? Yeah, whipped cream is my favorite. Ah, Go from that. Stop it, Peter! Lapit na tayo mag 1 hour. So, laban lang. So, yan. Almost 1 hour na natin itong ipinrocess para naman okay na. Ready na natin to ilagay sa lalagyanan. And then, ato na siyang pabugnawon sa Tagalog pa. Palalabigin muna natin bago natin ilagay doon. Alright? So, ready na guro na siya.
Tanan rin ito na. Sama na yes ni nanay. Parang po. Expert. Ready for panel shop distribution next week. We deliver nationwide. Okay na ka na nationwide. Ikaw lang. Time to try this one. So ayan na to, ilamit kami at output. Atong tilawan. Tilawan. Ito ang gibuhat na Ube Jam. Papagay man lang mo kayo. Ube Jam niya, better na siya with with pan. Gusto ba yun? Pan.